Tayo po ngayon ay papasok na sa loob ng park na ito. At tayo po ay magbabawas ng ating mga kinain. Ako po ay busog na busog, guys. Kaya dapat tayo ay magbayad. Napakaganda ng greenery, guys. Parang hinihintay nila akong pumasok. Oh ha, yung entrance, ang ganda. May mga ibon na naglalambitin at mga tuyong dahon na nalalagas. Ano ang sasabi ko? Ganda dun, oh. Naglaro kami dyan ni Juna ng ano. Aray ko, pakatito, kamutin mo nga to. Pinch it. This. Ayan, sarap. Thank you. Ayan, sarap. Ang sarap sa mata, guys. Masarap sa mata ang kalikasan ng Japan. Another pathway papunta kung saan man. Ikutin lang natin to. As long as nasa loob tayo ng park na ito, bumpanis. May tubig ka, Win? Ayan, paikot-ikot lang. Katulad ni Sarji. Uy, ang ganda ng aso. Dito tayo. Basahin mo yan. Ano yan? Dito daw. Dito. Ang sarap, guys. Yung likod ko tumutulo ng pawis. So sobrang lak 25. Ayan, o dyan. Umpisa tayo ng 25. So, sobrang laki ng Japan, guys. Kahit saan may park. At ang lalaki ng park nila. Hindi lang basta-basta park eh. Hindi ka talaga maiinit maglakad kasi ang sarap sa ano paningin. Tingnan mo yan, pababa. 24. Hanggang sa makita natin yung number 1. 24 na tayo. Nag-umpisa kami sa mataas. Actually, yung number 1 doon eh. Dito muna tayo. Ay, ang ganda, no? Parang sa Masbate lang. Yung parang sa mga probinsya. Mimiss ko yung sa probinsya eh. Yung layo-layo ng bahay. Bago ka makauwi, ang dami mo ng ano, daang ganito. Naranasan ko yun, guys, kasi may kamag-anak kami sa ano eh. Sa probinsya. Lahat naman tayo may mga probinsya eh. Doon nag-ano yung mga ninuno natin. Nagmula sa province. Ganda, guys, no? Kumakanta yung mga ibon. Tapos ang may konting ano hangin. Kaya kahit mabilis ka maglakad, okay lang. Naaamoy ko na ang dagat, guys. Joke lang, walang dagat. River meron. Napakaganda ng mga puno. Dapat sa atin hindi nagpuputol ng puno, guys. Pakinig kayo, ha? Grabe na to. Ang sarap. Yung tiyan ko, nauutot ako, guys.
Saan tayo? Dito o doon? Dito na lang. Dito tayo. Sundan natin itong pathway na to. Ang sarap. Dati naglakad na ako dyan eh. So dito naman tayo. Sarap, grabe. Bait naman. Sarap no, Win. Ang mas maganda mamaya yung paakyat. Ang sarap sa legs. Ganito sa probinsya, Win. Bago mo makita yung dagat, ang layo-layo pa ng lalakaran mo. Mga 2 hours din. Yung boses ko, lola na. Nagda-dry na yung aking lalamunan sa kakalakad natin. Ipapakita ko sa inyo yung aking lupain. May binabalak akong bilihin dito eh. Kaya gusto ko talaga maging Japayuki, guys eh. Kasi bibili tayo ng lupain dito sa Japan. Ganda o, tinape, sinisecure yung ano, tree. Ganda, no? Diba? Ito yung aso, ang ganda ng aso. Daming naglalakad, guys. Ganito ang perfect time na maglakad. Hindi ka sagsaga ng init. Ano kaya doon? Tingnan muna natin dito. Marami pa tayong oras. Allah, ang sarap. Pataas. Allah, yung tuhod ko, guys. Ayan, guys. Thank you, Lord, sa kalikasan. Ito ang mga natural gift ng Panginoon sa atin. Wow. Pataas na siya. May hagdan pala dito. Hindi ko alam. First time kong pumunta dito, Win. Ba't may nagsisigawan? Wala. Dito sa area na to, first time ko. Aray ko. Wow. Ang charap-charap. Ang pabalik, ang hindi natin alam. Pero okay lang. Hingan pa more. Bumabagal na akong maglakad. Pagod na ako. Ito yung naligaw ako dito eh. Umikot lang talaga tayo. Baba tayo dun. Ayan oh, yung kalsada. Pero sa kasama na yan eh. Ibang way to. Tignan mo yung flower park. Nandito lang tayo.